Panahon ang mga bata tuwing tinatawag ay di nakikinig. Magulang na pagdumaan sa harap ng kanyang anak ay di nagbibigay ng atensyon sa kanyang magulang. Ito ay dahil sila ay sa mga tao na sa kanila ng internet o mundong virtual. Ito ay tinamaan ng mga bata pati na rin ng mga matatanda na kung saan sila ay nagugugol ng malaking tipak ng kanilang mga oras na umaabot sa addiction. Dito ay di nila namamalayan ang napakadelikadong nadudulot nito sa kanilang mga isipan at pananampalataya. Dahil nandito ang mga pagtatambal sa Allah, pagdakila sa mga ribulto, tao at marami pang iba. Naiulat ni Aisha radiyallahu anha ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kahit kailan ay di nag-iwan sa loob ng kanyang tahanan ng narawan ng cross na papasok dito ang mga mahika. Sinabi ng Propeta Muhammad wasallam, iwasan ninyo ang pitong nakakapinsala. Kabilang dito ay pagtatambal sa Allah at mahiga. At dahil dito rin kasi makikita ng ating mga anak ang mga malalaswang litrato na ito ay kahihiyan sa kanilang pagkatao at nagtuturo sa kanila ng masamang pag-uugali. Sinabi ng Allah sa Quran, sabihin mo o Muhammad sa mga mananampalataya na ang mga matay kanilang ibaba at pangalagaan ng kanilang puri. Tunay na ito ay paglilinis sa kanila. Katotohanan, ang Allah ay batid lahat ng kanilang ginagawa. Ito nang sumisira sa pag-unlad ng isipan ng bata dahil ito ay nagtuturo sa kanila na maniwala sa mga bagay na katangisip lamang at hindi totoo. Tulad ng mga nilalang na may kapangyarihan, at ito rin ay nagtuturo sa mga bata na sila ay maging brutal at maging mabigat ng kamay. Ito rin ay sisira sa kanilang kalusugan at pag-iisip, paghina ng paningin, otismo, pagiging nervyoso, at pinakadelikado ay pagsasaya ng oras at hindi nila pagganap sa kanilang mga obligasyon. Sinabi ni Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah, may mga bagay na ito man ay hindi pinagbabawal sa Islam tulad ng pagbibenta, ngunit pag ito ay nagpigil sa pagganap mo sa mga inuutos sa iyo ng Allah Azza wa Jal, ito ay magiging haram o pinagbabawal. Kaya't lahat ng pipigil sa atin at sa mga anak natin sa mga obligasyon, ito ay lahat haram, ito ay layuan. At gawin ang mga makakatulong lamang sa atin at tandaan, tayo ay tatanungin sa mga tapon na oras. Sinabi ng Propeta Muhammad SAW, ang alipin ay di uusad sa araw ng paghukom hanggat siya ay tatanungin sa kanyang oras paano niya ito ginugol at sa kanyang kayamanan saan niya ito kinita at saan ginastos, at sa kanyang kalusugan at katawan saan niya ito pinagod.